Ayan guys, at ito na po natapos na natin ang ating homemade Sweet Skinless na nakagawa tayo ng 13 pieces sa tig 40 grams na sukat. Ayan, sinukat po natin siya dito sa ating timbangan ng 40 grams. So, ito na yung ating finished product. And then, after nito, ilalagay natin siya sa freezer para tumigas siya. And then, pagka iluluto na natin, gugupitin lang natin yung dito. And then, push lang. Ganun lang po kadali. So, ayan guys. Sana po meron po tayong natutunan sa ating homemade Sweet Skinless. Ayan. And super bango po talaga dahil dun sa kanyang garlic. So, yung ginamit nating pork giniling is 248 grams. Kaya, ang nagawa lang natin is 13 pieces. So, okay guys. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and comment. Bye!